Ang video natin ngayon, turuan ko kayong mag-adjust para maging maganda yung cuts ng table saw nyo, 90 degrees, identical cuts. Tsaka, yun lang naman ang importante. Tapos yung mga cuts nyo, malinis. Siyempre, dahil sa blade. Ayan. Yeah. Let's start. Ang first step na gagawin natin, pag nabili natin ang table saw, ay pipili tayo ng isang rail dito. Kasi kadalasan ng mga table saw, lalo mga contractor saw, ang ganito niya, hindi parallel. Kaya mo malalaman hindi parallel minsan kasi pag gumawa ka ng yung para dito yung kahoy na nilulusot dyan dito, pag dito ginawa mo free yung kahoy mismo, madulas. Saka dito madulas din, pero pag pinagdikit mo na sila, nilagyan mo siya ng sled, makikita mo umiipit. Kadalasan dito umiipit. Kaya dito yung kadalasan dito yung masikip. Yeah. Yan. Ano bang gagawin natin? Kapag yung ganito ay hindi parallel, wala tayong magagawa dyan. Pabayaan na lang natin. Pero kapag mag-a-align tayo, pipili tayo ng isa. In my case, dito ako lagi nag-a-align dito sa left side. Kasi kapag dito ka sa right side, minsan hindi mo ito magagamit. Ano ba? Ganito. Yung mga jigs mo, na pag nandito, hindi pwede. Kasi, tapos kakailangan naman ng fence. Pero ikaw, depende. Pwede mo naman ilipat sa kabila yung extension mo. Yan. Pero ay na-advise nila daw, ang fence lagi nasa kanan ng table saw. Mas safe daw yun. Hindi ko lang alam kung bakit. Tapos, nakakuha na kayo ng track para i-align yung table saw nyo. Ito para sa akin. Tapos pagkatapos nyong makapili, ang next step nyo is i-align nyo ang blade. Paano ba ina-align yung blade? Maganda dyan ay tatanggalin nyo muna itong plate. Tatanggalin nyo yung plate ng table saw nyo. Tapos i-squirt nyo sa pinakamataas. Ito na yung pinakamataas nya. Tapos dito nyo siya ito yung magiging basehan, itong plate. Kasi kapag nakalagay ito dito, kadalasan yan sa una pa lang hindi yan pantay. So dito natin siya ibabase. Ito, nakaset na kasi at 90 degrees. Pero, paano natin maiseset itong blade sa 90 degrees? Ang kadalasan yan, meron yan dito sa may harapan. Yan. Kadalasan, ito ang pang set sa kanya. Ito, ilulusin mo lang to. Tapos, iseset mo siya dito. Tapos, ilalak. Pag nakalock na, meron ito na stopper dito sa may likuran. Para sa 10J na table saw, tatanggalin nyo muna to. Pag natanggal nyo na to, pwede nyo na maset kasi itong screw na to. Meron yung screw dito. Yun yung panset niya. Ay, yung stopper lang niya. Para, tatanggalin nyo, lalagay sa 45 o kaya sa 30, 15 degrees. Tapos para pag binalik nyo, babangga lang siya dun sa stopper dito.
Tapos, yun eh. Again, kailangan tanggalin mo na itong handle. Loosen to. Tapos, good. Masaya na. Yan. Nakaset na tayo ng 90 degrees dyan. Tapos, pagkatapos naman nun, ano nang gagawin pag naset na natin ito na 90 degrees? Ipaparallel na natin itong blade dito sa track na to. Kasi ito ngayon napili ko eh. Paano ba? Kadalasan ng lahat ng tables siguro ang adjustment niya ay ng blade dito sa ilalim. Meron dito na yung nut para adjustment. Allen key yung pang-adjust niya. Iluluwagan nyo. Yan, meron siyang fine adjustment din eh. Yan, ito, dun sa ilalim. Mahirap pakit. Yan, ito, tsaka ito. Yan yung adjustment niya ng 10J. Hindi ko lang alam kung saan yung syempre, iba-iba naman tayo ng tables, Ayan, yan dalawa. Tapos meron din sa harapan. Pareha sila ng itsura. Yan. Yan. Loosen tapos i-adjust. Paano ba ang tamang pag-adjust? Doon. Ito. Ang tamang pag-adjust ay sorry, magulo. Tamang pag-adjust ang tamang pag-adjust ng blade papunta dito ay gagamitan natin ng yung iba ginagamitan nila nung hindi ko alam kung anong tawag dun basta yung gauge na may dial, tapos meron lang siyang parang stick na nakatutok dito. Tapos, yun na. Mas accurate daw yun. Pero, hindi naman. Depende lang kung gaano kayo kaarte sa pagiging accurate. Ako, ang ginamit ko lang dito ay yung adjustable combination square. Paano ba? Pipili kayo ng isang ngipin. Ito. Gahin nyo na lang siya. Ayan. Ito, nakadikit na siya. Tapos, iikot nyo. Ayan, hawak-hawak ko pa rin. Tapos, titignan nyo kung pantay siya dito sa kanila. Ito yun naman, pantay naman siya. Kasi na-adjust ko na to. Pero, ganun lang. Ito, hawakan. Tapos, pag inikot, hanggang sa dulo, kailangan. Yan. Yan. Para, ibig sabihin nun, itong track, parallel na dito sa blade. Meron na kayong pwedeng gawin na pang 90 degrees. Yun. Ito, nakaset na. Babalik na natin. After nito, anong sunod na gagawin? Yan. Ito, parallel na yan, ha? Tanda na parallel na yan. Ito na ang susunod na gagawin natin. Yung fence. Itong fence, ano ba yung ginawa ko? Ang ginawa ko sa kanya, yan, dinikit ko. Hinawakan ko lang. Tapos, sinigipan ko dito. Pero, may technique din siya. Kailangan, ang pagsikip nyo dito ay dahan-dahan.
ah hindi nyo kailangan sikipan agad yung dalawa. Isang, alam ba, ito muna. Tapos, pagkatapos mo itong mahigpitan, ito naman nasa taas. Same go sa lahat ng ano yun ng table. So, isa muna yung hihigpitan nyo, tapos dahan-dahan na paghigpit. Para, yan. Ang ginawa ko lang dito kasi, dinikit ko siya sa blade. Nawakan ko dito. Tapos, in-adjust ko na lang dito. Advice lang, okay lang na meron siyang gap dun sa dulo. Dapat walang gap dito sa may harapan. Dapat ang gap niya doon is siguro mga okay lang mga 64 of an inch. Huwag lang masyadong malaki. Kasi pag malalaki pag masyado ng malaki, pag nag-force ka papunta dito, tas sobrang laki, hindi magiging accurate yung cut. Kasi minsan malakas yung pwersa mo, minsan mahina lang kasi nakadikit siya dito, mga ganon. So kailangan maliit lang. Safety rin yun para hindi mag-pinch yung kahoy. Halimbawa, ang kahoy mo ay mga 2x2, mga ganon. Baka para hindi rin mag-kickback, merong space para maihilihis mo yung kahoy away dun sa blade. Pero ano naman yun, sa na-experience ko kasi kapag halimbawa pumasok na yung kahoy na ganyan, straight na yan. Kasi meron naman siyang stopper dito. So pag dito medyo malaki-laki, okay lang. Ay hindi naman malaki-laki, no? Basta yung medyo may gagalaw mo lang ng konti para hindi siya dumikit dito, tapos mag-cause ng kickback. Yeah. Okay na din yung merong konting laki dito, or hindi siya ganun ka pantay. Konti lang, konti lang. Tapos ayun na-adjust nyo na itong fence dito sa may blade. Okay na yan. Straight cuts 90 degrees yan for sure. Magkakaroon kayo ng mga identical cuts. Yung mga cuts nyo identical. Tapos ang paggawa ng sled, di ba nasabi ko sa inyo, isa lang yung para sa sled. Ganito yung sled ko. Nakita nyo. Yan. Isa lang yung rail niya. Kung saan lang yung pinili ko. Sa left side. Sa left side nga, tama. Yan, sa left side. Para, kapag inilagay mo siya, masyado mataas eh. Hindi. Yun na yan. Kailangan na isa. Kahit dito wala na ang problema yan. Wala lang wax. Hindi masyado madalas. Yun. At doon nagtatapos ang ating guide. Pag bumili kayo ng table saw, at ang unang gagawin after patakbuhin yung makina kung gumagana. Huwag muna kayo excite na mag-feed ng mga kahoy, tapos sasabihin nyo na, ay, ang pangit na nabili kong table saw, hindi pantay. Sipin nyo na lang, yung nag-a-adjust nun, manual, 8 hours nagtatrabaho, napapagod din yun. Kaya kayo na lang mag-a-adjust. Okay? Additional, ang pag-adjust na ito pa, yung fence nyo, hindi nyo naman kailangan gawin ito na sobrang higpit. Kasi nung unang
ginamit ko to. Kasi sobrang niyang higpit. Alam mo yun, yung silangan. Kapag ganito, dalawang kamay mo pa ang gagawin. Tapos pupersahin mo pa ng persang-persa para umangat lang. Masisira yung fence niya doon. Ito yung gagawin niyo. Tapos, may injure pa kayo. Yun naman, ang mga kamay ng karpintero, ano yan, delicate. Kaya, yung adjustment daw sa akin, tignan niyo. Yan, yan, nakalock siya. Ito, hindi yan gagalaw. Pero, pag tinanggal mo yung fence, ganun lang kasimple. Yan, ganun lang kasimple. Again. Yan. Tapos lock, ngante. Tapos, yan. Adjust nyo lang siya dito sa dulo. Meron yung adjustment dyan. Tapos, tignan nyo na lang kung hanggang saan yung ma-adjust na hindi ito gagalaw. Okay, good.